mo. Arrange your chair. Ay. Yes, mabilis ay. Magagayad sa teacher eh. Kagaya sa atin. Ilagay mo sa chair. Line up! Wala pa! Hindi ko pa Chair, chair. Hindi na lang tayo, okay? Mamamasya na tayo. Mamamasya tayo ngayon, okay? Kasi natin, hindi ko. Line up! Joshua, arrange your chair. Nakatira sa kanya yung boys sa likod. Boys at the back, girls at the front. Side. Stand up side. Stand up. Boys at the back. Okay, nakakapila na sa likod. Yan. Boys. Boys daw sa likod. Tayo mo. Center from the shortest to the tallest. From the smallest to the biggest. Okay? From the smallest to the Wait, tama na. okay? Yan, yung mga kuya. Good. Yan, kasi nakasala pa. Yan, okay? Nataas. Nakakain na ba kayo? Para na skip. Kaya maluwag. Hindi na masikip? Hindi na masikip? Okay na? Nakakain na kayo? Okay. Joshua, pili lang. Okay. What sinabi ni teacher? Are you ready, children? You answer, yes, we are. Sabi mo nga, yes, we are. Yes, we are. Okay. Again. Are you ready, children? Answer, yes, we are. Again, yes, we are. Again, yes, we are. Very good. Okay, girls. Yes, we are. Again, yes, we are. Parang wala yung boses again. Yes, we are. Nandito pa kayo? Opo, ang gana po kami. Okay? Lalakad tayo titingnan kung marunong lumakad. Kapag tayo ay magpapas, always walk. Lalakad ha, walang takbo. Ano mangyayari pag tumakbo? Very good, nagdadapa, magkakasugat. Nagdadala sa klinik, pag malaki-malaki, no? Lalagyan ng gamot. Sino ba yun? Kaya kailangan lagi nalakad, di ba? Oo, ganun, tama, lakad, okay? Yan ha, okay. Pupunta tayo sa church o sa chapel. Pwede mga chapel.